So what is up guys? Welcome to my vlog. So ayan, papalitan po natin. Joke, di natin papalitan, pipinturahan pala natin. I-repaint natin yung sira nating kung anong tawag dito sa head unit. Ayan o, ang pangit na po kasi. Ayan, we'll need a prying tool. So ako gamit ko, ito lang, Swiss knife. Alright. So ayan guys, easy as 1, 2, 3. Hindi, joke lang. Mahirap. Pause ako. Ayan o. Bali, next is ito naman, bago yung mga nasa pinto. Ay, grabe ang init sa Pinas guys. Ayun nga, kailangan itulak to. Tutulak natin to paloob. Kasi andito daw yung lock niya. Ayan, tayong bata. Yun. Gusto nga. Ayan, natanggal na natin. 1 down. Two down. So, prepare a piece of paper para lang patungan at di makalat. Then, i-place na yung head unit. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ito yung mali ko. Yan, sinad ko pa ulit. Kasi nga, hindi ko sinad na muna. Bali, uulitin na naman yung pag-spray ng primer. Kaya sana huwag niyong gayahin.
That is it. Likes and subs if you enjoyed it. This is JC Soriano, your homie from another mommy. See you on my next video.